Yun o. Hali ng linggo. Alauna na. Wala tayong ride ngayon eh. Ngayon eh punta ako ng ng hospital. Medyo masama pakiramdam ko eh. Pa-check up muna. Hospital ng mga bike. Ayun, punta tayo ng bike shop. Medyo mutakin na naman yung sakit na upgraditis yun. May nakita kasi akong rim na parehas ng hubs ko. Gusto kong kabit dito yun para terno sila ng hubs. Ayan, punta ako kung meron pa rito. Subukan natin, tara, dito ako sa may highway. May kanto na yan. Kakanan tayo, pupunta sa Mateo. Pero dito lang yung banda yung yung bike shop. Maliwa ka, papuntang Wawa yan. Sarado yan. Wala tayong mapupuntahan ngayon dyan. Dito tayo, yan. Yan. Dapat natin yung bike shop itong pinagawa ko nung nakaraan. Tingnan ko kung meron siyang hub na rim na submit yung kakulay nung ng hub ko. Kung wala, punta ako na San Rafael. Kung wala pa rin, punta ako na Marikina kasi ako nakita doon sa Marikina eh. Yung bike shop na yun, yan. Parang ginagawa. Yan, wala yung bike shop na pinuntahan ko una. Wala silang ganun na na rim. Subukan ko muna pumunta ng San Rafael. Kung meron, kung wala, diretso na ako ng Marikina kasi doon meron ako nakita noon. Sana bukas lang sa ganitong oras sa linggo ngayon eh. Baka nagsasarado sila doon. Yan, ito na sa Pabutang Wawa na ito. San Rafael ang pupuntahan natin bago magwawa yon. Sa bike shop na to, MYG bike shop. Wala. Yun, doon sa unahan merong isa pang bike shop doon na medyo matagal-tagal na bike shop yun. At medyo maraming stock yun eh. Kung wala pa rin, diretso tayo ng Marikina. Yan, meron dito. Ka-terno kasi ng hub ko yan eh. Submit Riven, yan, Riven nga yan. Ayan. Ha? Ayan, punta muna ako ng handyman. Bibili ako ng duct tape. Kasi yung rin pala, pang tubeless pala yun. Naubusan ng duct tape yung shop. Kaya bili ako dito. Gawa niya Inabot na lang umaga. Kapon. Siyempre, wala pong pirang bag. Ganda no? Hop. Rapon. Kayang. Hangin mo na, hangin. Wag masyadong magkape ah. Wag masyadong yung kape.
Tabang naman yan kapag nag-isa-isa sila yun. Oo. Iba sa ulo. Ganda nga, isa sa'yo naman nga yung putik sarap. Piso na lang, yung kapal na piso. Oh, tingnan mo doon. Tagharap naman ng tinidor eh. Tulad yan, Dre. Ang sarap. Ganun nga no? Lagi ba, ano mo, panibilok mo. Yung no, sa papuntang Wawa, ID, na ikaw yung security, wala ka ID. Ayan, natapos din yung gawa ng ano ko, ng bike ko. So, maganda na pakiramdam ko ngayon. Pabili na ako ng gamot. Paway na ako. Pero bago yun, baba muna ako dun sa ilalim ng tulay. I-bike check ko na rin yung tracks ko kasi hindi ko pa ito na-bike check eh. So, yung Merida lang kasi yung na-bike check ko. Dalawang beses ko na nga actually na-bike check yun eh. Nung hybrid pa lang siya, tsaka hanggang sa naging ano siya, naging road bike. So ngayon bike check ko. I-share ko sa inyo yung mga component ng bike ko. Mula nung binili ko to hanggang sa ngayon kung gaano nakarami yung na-upgrade ko rito. Yan, ito, bababa lang ako ng tulay. So yan, ito yung bike ko na ginagamit ko madalas nung wala pa akong road bike. Ito talaga yung nag-iisang bike ko na ginagamit ko. Kahit saan ako magpunta noon, kahit saan yung ride namin, ito yung ginagamit ko. Yung kwento ng bike ito, binili ko to second hand. Nung kasagsagan ng lockdown noon, isang taon na ngayon nakalipas, March ko to binili. Lockdown noon, so binili ko ng 3.5 ito second hand. Ang naging problema lang to noon sa nung binili ko, yung hub lang, tsaka yung RD. So yung hub, nalinis ko lang, naging okay na. Yung RD ang pinalitan ko. Kinahay ko doon sa isang bike ko. Tapos yun, nagagamit ko na yun. Tapos sa mga pinalitan ko na dito, napalit ko na rito yung hub, harap tsaka likod, tsaka fork, yung crank, RD, tsaka cogs, yan yung saddle. Yan lang yung mga napalitan ko rito. Tsaka yung frame ngayon, yung rim ngayon, tsaka yung gulong. So umpisa natin sa una yung ano, dito muna sa handlebar. Yan, itong handlebar ito, nung binili ko ganito na ito, atomic siya. Tapos itong handle grip, galing to sa isang bike ko noon, nilipat ko lang dito. Tapos itong shifter ko dati na rin to, Alivio, yan kabilaan yan, 2x siya. Tapos itong brake set ko yan, Shimano na ano, non-series. Tapos yung steam, yan, FRS, yan, magandang klase siya, short steam siya. Tapos itong fork ko, yan, actually binili ko to nung nakarang taon eh, siguro mga October o November ganun. Fountain take ito. Na-repair ko na ito kasi nagkaroon siya ng singaw eh. So na-repair ko na, pero sa ngayon okay naman performance niya. Maliban na lang dito sa lockout niya na yun. Nalalak siya pero hindi na siya gumagana. Hindi na naglalak talaga. Kaya sa ako nahihirapan ako pagka ako kasi talbog lang siya ng talbog. Tapos yung itong ano ko, saddle ko, binili ko to sa may Commonwealth. 300 lang yata to. Generic lang, walang pangalan to. Tapos ito, stock pa itong ano niya, seat post niya. Pati itong ano niya, yung lock niya. Seat post lock niya, yung quick release siya. Tapos itong crank ko yan, Alivio yan. 2x 28 by 42. Tapos naka-halotic na rin siya. Tapos itong pedal ko, Ragusa. Yan. Matagal-tagal ko na rin itong ginamit. Maganda naman siya. Maliit lang siya. Tapos yan, ito yung RD ko is Acera. Ito binili ko ito, pangalawang bili ko na ito kasi nung una kong binili, actually hindi ko pala binili, yung galing din sa isang bike ko yun na ano, yung una kong ginagamit. So kinakay ko lang, nilipat ko rito nung bumili ako ng bago nito. Acera na nga siya. Tapos tinanggal ko yan, nilipat ko ulit sa isang bike ko na binigay ko sa kapatid ko ngayon.
So yan, naka 2x9, 11x42 yung ngipin niya. Tapos naka hydraulic na rin siya, Shimano M355. Yan. Yung model nga pala ng bike ko na to is Trink crossover, M608. Maganda siya talaga gamitin. Tapos yung itong hubs ko yan, isang taon na rin yan. Ragusa ay Sagmit. Yan, Sagmit M120. Tapos yung yan, ito bago ko lang to binili yung rim na ito. Raven, Sagmit Raven. Yan, magkamas sila, pareho sila ng itsura yan. Napapansin mo yan, kadalawa yan. So yan, maliban dun sa gulong, crank, RD. Yung FD nga pala nito, ito pa rin yung dati nung binili ko, hindi pa rin napapalitan yan. Kasi hindi naman madalas ginagamit yan. Actually ito, ano to 3x to yung FD niya ginawa ko lang ng 2x para medyo gumahanggang pa. Tsaka hindi ko naman kailangan masyado yung malaki kasi hindi naman ako kakarera. So madalas ako sa trail pagka mountain bike yung ginagamit ko. Pagka ano naman, patag-patag naman, ngayon may road bike na ako, kaya yung road bike na ginagamit ko. So yun yung masishare ko lang sa inyo, yung mountain bike ko. So yun, masaya na ako rito. Pero kasi pinagawa ko itong rim niya, pinarito ko para maging ready na rin siya, para wala na ako masyadong ipapagawa pagka dumating yung frame na in-order ko sa Lazada. Meron kasi ako in-order na frame sa Lazada, mga carbon. So siguro mga 2 linggo pa yan bago dumating. Sa ngayon di ko pa muna i-reveal sa inyo kung anong brand. Pero basta magandang klase na rin siya. So yun, ito yung bike ko. Sana ma-appreciate nyo rin yung bike ko. Medyo malaki na rin ginastos ko rito Yan, tsaka malayo-layo na rin narating nito. Ito yung ginamit ko nung naging panta ako. Yan. So yan, hanggang dito na lang yung basic kong vlog. Wala kasi tayong ride ngayon Kaya yun, naisip ko paggawa ko yung bike ko. Binlog ko na rin para ma-share ko rin sa inyo. So yan, hanggang dito na lang. Thank you, peace. Subscribe mga Roads. Thank you.